Hi mga moms! Good morning! Nako, eto na nga. So bukas is balik, eskwela na tayo. Balik, Ma'am Eatery na tayo dahil may klase na. So ngayon, ayan, nagsisimula na kami maglinis, no, mag-ayos ng aming mga gamit at gagamitin dito sa tindahan. And makakapamalengke na rin. Yes, good morning! Ano akong bless? At ngayon, eto na yung ating mga boys. Yan. Oh, simulan na. Banat na. Ay, di, gawa mo na kayo ng daanan ng PVC. Kasi ang kwan ba, agi na mo. Ang isang ilagay? Oh, Ganun pa rin yung plano. dire na Yung napag-usapan nyo na, oh. Diri, ang baka gani ako. Dili na may magkabang magkakalot o dili na mo. Ay, hindi na kayo maghuhukay. Ang bangag, to naman bangag dito. Yan na Gawa lang kami ng tangsi. Butter Paano yung magiging daanan niya? Saan mo ano? sa gilid. Pagkugan. Saan isi-shoot yung tubig? Ibutos din dyan, oh. Ah. Hulog na lang. Hulog natin dito. Dikit manok natin. Ididikit? Oo. So dito siya. Dumaan. Dito siya. Hindi ba yan alanganin? Hindi ba ano yan? Hindi naman... Paano yung nasa ilalim? Hindi nyo huhugutin na? Yung dito, Oo. tanggalin namin. O kaya nga, anihin nyo na. Para masimulan na natin. Hugot dyan. Kwan lang. Wala ni. Ang iya. Kana dili na ilabtan kay dira na sa CR. Ang dream man ta to. Kasi ayusin po namin yung sa lababo. Gawa ng yung connection kasi dito sa CR. Kapag naghuhugas ng pao, nagbubuhos. Tapos yung sa nagdidikit, ayan. Nagbabara. Ayan na. Nagsisimula na ang bakbakan. So bawal muna mag-ano? Sebo nga. Ayan. Tingin. Sebo nga. Oh. No, kaya barado. Tanawa. Ayan na. So may buhok. Sino ba nagsishave dyan? Charot. Oh, ay yung isa, pati nga ako nun, yan yung pinanggalingan, nung harang. Ayan, oh. Wala na to. Ha? Hindi na ni magamit. Dahil? Ay, pero magpanya po siya dito. Oo. Ay, ato lang siya. Ayan. Pero kinisyan na. Wala. Sundutin mo kuya yan sa kabila. Ayan, oh. Yun sa kabila. Sigurado gitu. Kabila, sa kabila. Ayan, oh, mga sebo yan, oh. Namumuo yung sebo. Hindi talaga pwedeng ng mantika. Pagtapos, kailangan hindi talaga dyan sa lababo. Oh, namuo, oh. Ang kapal na ng mantika. So imagine from June. Wapal na talaga siya. So kailangan talaga. Dito yung ilalim ko yan. Sundot mo ba? Hindi pa. Kasi baka mamaya yan din yung bara na hanggang doon ba. Limutan may tewera ko dun eh. Limutan pagdala. Meron tayo dyan. May... Yan ang cost ng bara. So ngayon, hiwalay na talaga yung sa lababo. Tsaka medyo mas mataba na siya. Mga ganyan kataba. 4. Ang taba. Buang ka. Sira ulo ka, soy-soy ha. Ikaw may mali siya sa'yo ha. Ayan, abara pa rin. Ano yan? Ano pa rin? Nay, hus dia. Eh, ato lang i... Ay, yung host daw. Ha? Baragi siya. Bara hanggang dulo, no? Oo. Bara yan hanggang dulo. Sure. Kaya dapat maano natin. Hus. Oh? Kaya... Yan. Balik siya.
Para ano, magdire-diretso yung tubig. O bumabalik. Ayun talaga yung bara. Bara din siya. Tama ng pansundot. Hanggang dun sa loob. Siyempre, ngayong araw na to, linis-linis na rin tayo ng ating mga plato, kutsara, yung mga gamitin natin, pati sa lutuan, para na sa ganon, everything is clean, ha? Malinis tayo sa pagsisimula. Kaya sa mga teachers and student na suki namin, asahan namin kayo bukas, ha? Kailangan sold out tayo. Maubos natin ang 30 na putahe. Isang boiled egg, isang prito, isang scramble. See you tomorrow! Tapos, ayan na. Okay na? Asa na? Yan lang. Oh, diba? Hindi ba masyadong maliit yan? O sakto na yan? Ito na yan, dyan sa ano. CR mo. Sure? Yung buhos lang. Eto, na-connect Oh, na. maganda. Tignan. Yung una, pangit. Yun. Kaya kundi mo O kasi nga may ano eh. Sinemento lang pala eh. Ayun oh. Semento lang yung nakalagay. So okay na to. Hindi yan bara. Pwedeng tasig buhos o mamaya na. Hindi, pwede yan. Tignan. Hindi, pwede na magbuhos. Oh, pwede na. Walang siminto. Hindi, lupa lang. Okay na. Ay, hindi ba? Nasubok naman ng tubig. Ha? Ano ba? Okay. Ano na, paano na? Maya na kasi basa pa, no? Hindi pa dumidikit yung ano, solvent? O yung pang ano niya, pandikit. Mga ilang oras nga? O araw? Over. Na. Dahil naman na. Na, tuyo na nga. Maya okay na. Ngayon, okay na. O kasi Pero yung, mamaya na namin ano. Buhusan ng lupa. ang ano kasi dapat ngayon yung sa lababo. Agoy. Ayan yung tubo sa lababo. Nalakihan na natin. So ang tagos na niyan is Pwede na ano, dito. magbuhos ng mantika. Wag naman. Hindi porket malaki pwede nang magbuhos ng mantika. Hoy! Hindi porket mataba okay na magbuhos sa mantika. Kilong matika i-boss ko. Wag. Taba nating dalawa yun. Ay hindi, tatlo tayo ni mama mo pala. Oo, sa tibihan man, upat lang tao. Wala man siyang taba. Tayo lang tatlo ng mama mo. Aw. So ayan. Hindi niya siya kataba. So ito, idudugtong na siya dito. Sa likod. Para hindi hirap. Bubutasan mo yung hollow blocks dyan? Yes. Nahulit, ikaw liyata, ako yung tigputol. Ito ang anak. Ito mo yung ito. Sa to na dito, putol. Okay. Tapos ito, tatabunan na lang natin ito ng lupa. Lah. Dire ba? Ito naman ang ating refrigerator. Refresh lang natin siya kasi nung nakaraan, nalinis naman na siya. So, i-refresh lang po. Parang kasya ka dyan, Day. What? So, ayan na mga moms, no, natapos na po yung aming mga dapat tapusin. Kapaghugas na kami ng mga kutsara, plato, lahat ng gagamitin namin for tomorrow, no. Naayos na rin namin yung tubo mula sa lababo and sa CR para hindi na siya actually nagbara siya eh. So para bago na. I mean, okay, bagong gastos pero okay lang din naman. At least convenient. Hindi na mahahasad yung mga magluluto, yung mga staff. Hindi kami mag-worry na magbabaha yung CR dahil barado na nga siya. Hindi na siya maagos yung tubig papunta sa drainage. So mas pinalaki na siya. So, ipakita ko lang sa inyo ng pahapyaw, no? Umuulan kasi, eh. Na medyo maputik dito sa likod. So, ayun na yung tubo. Yan, papunta na siya dun sa septic. Yan. So, yung septic tank na yan is para lang talaga yan sa lababo. And dito sa CR. Yung CR, pag ano lang yan, naguhugas ng paa, or naliligo ako dyan, or naglalaba. Pero yung sa bowl, iba yung septic tank yan. So, everything is okay and ready na talaga kami. So, yun lang wino-worry ko. Again, umuulan. Tapos yung a la carte pala namin kanina, dumating siya. So, ang inaalala niya, walang stock dito ngayon sa Hasaan ng mga gagamitin niya para sa a la carte o sa ihaw-ihaw. Kaya pumunta siya ng kabilang bayan. Doon siya mamamalengke. Kasi kung bukas ng umaga pa siya bibili, sabi kasi available pa bukas ng umaga.
So mahahasad siya, magmamadali siya magtuhog, doble pagod. No, magsimula siya sa umaga hanggang hapon. So unlike kung meron ngayon, siya makukuha, magagawa niya na ngayon, matutuhog niya na para dadalhin niya na lang dito bukas ng umaga pagpasok niya. So, ayan. Uwi na ako ng farm sa Hinaguan bago pa tuluyang lumakas yung ulan at mahirapan naman ako umuwi at baka maabutan ako ng baha. Okay, so see you tomorrow sa National High School, sa aming mga suki, and to everyone who's watching right now, maraming salamat. You can comment down below, share this video, like na rin, tapos comment na kayo. Ha? Thank you so much. God bless you. Bye!